Check. Isang magandang umaga po mga kabalen. Good morning. Welcome po dito sa CLTV 36 News Stream. Muli po akong inyong lingkod, Justin Dizon. Araw ho ng Miyerkules ngayon, January 15. Time check muna tayo, 10:21 na ng umaga. Ayan, sabayan ho tayong napapanood hindi lamang sa Facebook page ng CLTV 36, kundi maging sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Gayon din ho sa ating live streaming app at CLTV 36 sa Android. Yung mga may Google Play, pwede po nyo yung i-download. At syempre sa ating website, www.cltv36.tv. Kabalen, nationwide din tayong napapanood sa telebisyon via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Ayan. Kaya naman, tutok na at mag-scan na. Mike Angelo Avila, okay ba yung audio ko? Ayan, maraming salamat. Si Mike, siya ho ang duty ngayon sa MCR. Hi Mike, thank you. Pakisabi pag okay yung audio. O kung may problema sa audio, ayan. Salamat ho sa lahat ng mga tumututok. Mga kabalen, ito ho ang ating online tambayan araw-araw para ho makakuha ng mga impormasyon, mga balitang makatotohanan at mga balita at impormasyong may paggagamitan. O mga kabalen, tungkol ho sa atin, tungkol ho sa ating immediate community, itong mga pangakong ihatid sa inyo ng CLTV 36. Balitang magagamit ho sa pang-araw-araw, gaya na lamang ho nitong sitwasyon sa trapiko. Traffic update muna tayo, hatid sa atin ng NLEX Corporation. Ayan ho mga kabalen. Ito hong inyong nakikita. Ayan sa mga oras na ito ay real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Banggitin natin isa-isa. Ito hong mga frames na nakikita ninyo. Ano ba? Anong portion ba ng NLEX yan? At parang merong traffic pero tayong nakikita. Sige ho mga kabalen. Tanggalin ko lang yung banner. Ito ho, sa mga pinakataas muna tayo. Ito hong Balintawak Toll Plaza northbound. Wala pong nakikitang traffic build-up dyan. Napakaluwag. Ganyan din ang sitwasyon sa area ng Mapulang Lupa, Valenzuela. Bagamat may volume po ng mga sasakyan, ay tuloy-tuloy pa rin at mabilis ang andar. Lalong-lalo na ho yung mga patungong norte. May bahagyang pagbabagal para ho doon sa mga papasok naman ng Metro Manila. May pila na ho ng mga sasakyan, lalong-lalo na dyan sa cash lane ng Mindanao Avenue o yung Mindanao Toll Plaza exit. Yung mga papalabas po ng Quezon City. At dito naman sa may Kawayan Interchange, mga kabalen, at nakikita ho natin merong pagbabagal ng mga sasakyan. Magkabilang linyahan ho yan, magkabilang linya, northbound and southbound, slow moving itong mga sasakyan sa mga oras kung ito. Kaya paghandaan ho ninyo yan kung kayo ay magagawin ng may Kawayan Interchange o kaya naman sa Metro Manila, expect na ho ninyo yung pagbabagal ng daloy ng trapiko sa area na yan. Diyan pa lamang ho sa may Kawayan Interchange. At ito naman sa may Bocaue Toll Plaza, yung sa may baba, bandang gitna, maluwag na maluwag po ang sitwasyon ng trapiko. Lalong-lalo na ho yung mga papunta ng norte at fast-moving din yung mga papasok ng Metro Manila. Ganyan din ho ang sitwasyon, syempre, dito ho sa may area ng San Fernando, Pampanga, kabilaan ho, northbound at saka southbound. As we speak, 10:25 in the morning ng January 15, 2025, napakaluwang ho ng kalsada o ng portion ng NLEX na yan. Diyan ho sa may bahagi ng syudad San Fernando. Ayan. Makikibahagi po sa live discussion dito sa ating comment section. At shout out, batiin natin yung mga gusto ninyong batiin. Gaya na lamang ni Les Galendo. Good morning, sir. Sabi ni Les. Maraming salamat, Les. Good morning din. Maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Ayan.
Mga kababayan, inom tayo ng maraming tubig, vitamin C. Uso ho yung lagnat at sipon ngayon. Gaya ni Kuya Justin, namamalat na naman. Eto ho, it must be the weather. Ika nga, ano? Sige ho, alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon. Narito po ang weather update mula ho sa ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa. Ayan, good morning Kuyang Les Galendo. Narito po ang weather update. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang pag-ihip ng malamig na amihan o northeast monsoon sa malaking bahagi po ng Luzon. Ito yung hangin po galing sa may mainland Asia, habang ang easterlies o yung mainit na hangin naman galing sa Pacific Ocean ay siyang umiihip naman sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao. At kitang-kita sa ating latest satellite animation na may makakapal na ulap at malalakas na mga pag-ulan lalo na sa may eastern and southern portions of Mindanao. Base rin sa ating latest satellite animation, wala po tayong namamataang bagyo or low pressure area na makakaapekto sa ating bansa hanggang sa matapos ang weekend. Ngayong araw, magbaon pa rin po ng payo ang malaking bahagi po ng Luzon dahil pa rin sa epekto ng northeast monsoon or hanging amihan. Magdadala pa rin ito ng makulimlim na panahon at sasamahan ng mga light at minsan mga moderate rains sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, ganyan din sa Cordillera Administrative Region, pababa ng Aurora, Quezon, malaking bahagi ng Kabikulan, as well as Marinduque, Oriental Mindoro at Romblon. Kaya mag-ingat din po sa mga banta ng baha at landslides. Ang natitirang bahagi ng Luzon, kabilang na dyan ng Ilocos Region, asahan po sa umaga fair weather conditions pa, pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi mataas na ang tsansa ng kaulapan at mga pag-ulan, at bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap ang kalangitan over the rest of Central Luzon and Calabarzon, Metro Manila and Occidental Mindoro, at sasamahan lamang po ng mga pulo-pulo at may hinang pag-ulan. Pagdating naman sa temperatura, dahil po sa epekto ng malamig na amihan, lalamig din po ang malaking bahagi ng Luzon, lalo na sa madaling araw. For Metro Manila, posible pa rin ang hanggang 23 degrees Celsius na minimum temperature. Dito sa may Cordillera Region, kagaya na lamang sa may Baguio, between 14 to 15 degrees Celsius in early morning, habang dito naman sa may Tuguegarao, pinakamababa ang 21 degrees, as well as Tagaytay City. Sa ating mga kababayan po dito sa may Palawan, Western Visayas, Central Visayas, and Negros Island Region, andyan pa rin ang bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan na siyang sinasamahan pa rin po ng mga pulo-pulong mga paulan or pagkidlat pagkulog, epekto ng easterlies. At pinakamaapektuhan po ng easterlies ang malaking bahagi ng Eastern Visayas, makulimlim sa maraming pagkakataon at sasamahan din po ito ng mga kalat-kalat na mga ulan at mga thunderstorms. So make sure po na meron pa rin dalang payo. Sa Metro Cebu, temperatura ay mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po, dito sa malaking bahagi ng Mindanao, magbaon din po ng payong at mag-ingat sa banta ng baha at landslides dahil magpapatuloy po ang mga paulan simula pa yan kahapon, epekto po yan ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa silangan. Pinakamatataas ang tsansa ng ulan sa may Caraga Region, Davao Region, and Soxargen at posibleng umabot pa rin sa hanggang 100 millimeters ang dami ng ulan sa mga probinsya ng Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani at South Cotabato. So doon po may pinakamatataas sa tsansa ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang natitirang bahagi ng Mindanao, itong Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region, mostly cloudy skies at mataas din po ang tsansa ng ulan, lalo na sa tanghali hanggang sa gabi. Temperatura po natin sa Metro Davao, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ngayon po magpapatuloy pa rin ang maalon na karagatan sa malaking baybayin po ng ating bansa, Northern Luzon, Central Luzon, at silangang baybayin pa po ng Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, hanggang dito sa may eastern seaboards of Caraga Region and Davao Region. Possible po yung hanggang 2.5 to 3.7 meters na taas sa mga pag-alon. Equivalent po yan sa higit isang palapag ng gusaling taas sa mga pag-alon po yan. Delikado pa rin for small sea vessels. At posible magkaroon na tayo ng gale warning pagsapit mamayang hapon dito po sa may extreme Northern Luzon. Samantala sa natitirang baybayin po ng Southern Luzon, Visayas and Mindanao, banayad pa rin hanggang minsan katamtaman ng mga taas ng alon, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms. At para naman sa ating 3-day weather forecast from Thursday up until Saturday, mataas ang tsansa ng mga paulan natin sa may silangang baybayin pa rin o silangang bahagi po ng ating bansa dahil pa rin sa iba't ibang weather systems. Kabilang na dyan ang shear line o yung pagbabalik po ng banggaan ng hangin na amihan at yung mainit na easterlies,
Magpapaulan sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon at northern portion of Bicol Region. Habang sa rest of Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at bahagi ng Davao Region, mataas din po ang tsansa ng mga paulan. Epekto naman ng easterlies at sa may southern portion, possible din po yung ITCZ or Intertropical Convergence Zone. In fact, meron po tayong weather advisory for the next 2 days. Ibig sabihin, by tomorrow, possible po yung hanggang 100 mm sa dami ng ulan sa may Apayao, gayon din sa Cagayan, as well as Isabela. Epekto po yan ng shear line o yung banggaan nga po ng mainit at malamig na hangin. Kaya't mataas ang tsansa na magkakaroon ng mga pagbaha sa mga low-lying areas at sa mga bulubundukin na lugar, possible din po ang pagguho ng lupa. Samantala, sa natitirang bahagi naman ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, andyan pa rin po ang epekto ng amihan. Generally, bababa po yung ating mga temperatures at may chance rin po ng mga light to moderate rains, lalo na sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley and Cordillera Administrative Region, as well as Ilocos provinces. Dito rin sa bahagi po ng Rizal and Laguna, may mga areas din po na magkakaroon ng mga light to moderate rains. Pero kapansin-pansin pa rin ang pagbaba ng temperatura, lalo na po sa araw ng Friday. At sa natitirang bahagi naman ng Visayas and Mindanao, andyan pa rin po ang mga pulupulong paulan or pagtipid at pagkulog. Epekto pa rin ng easterlies and localized thunderstorms. Sunrise po natin ay 6:25 ng umaga at ang sunset ay 5:46 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Yan ho mga kababayan, ating narinig, ating nakita. Itong magiging lagay ho ng panahon mula sa Weather Bureau Pag-asa. Sa oras na ito, silipin muna ho natin yung ilang mga mahalagang anunsyo. Ilang mga announcement para ho sa ating dito sa ating komunidad sa kasalukuyan. Ito. Bigyang daan ho natin itong public service announcement. Kababayan, hanggang sa mga araw hong ito pinaghahanap pa din ito hong si Von Erica Raimundo huli ho siyang nakita noong January 13 at nakasuot ng Pampanga High School uniform at saka ng jacket. At si Von Erica ay 17 years old. May tangkad po na 5'6" o may height na 5'6", at siya po ay isang grade 12 STEM student dyan ho sa may ang tawag dito, Pampanga High School. Ayan. At siya po ay nakasuot ng itim na jacket. Meron din ho siyang backpack So pwede hong dala niya yung kanyang backpack at nakasuot siya ng salamin dahil malabo ho yung kanyang mata. At kung makita ho natin si Erica o kung may kinalaman tayo o may nalalaman tayo sa kanyang whereabouts, sa kanyang location or anything na makakatulong ho sa kanyang mga magulang, pwede ho ninyong tawagan si Sir Perry at 0920-938-1942. Ulitin ko lamang sa mga may idea ho or sa mga nakakaalam, sa mga may mga impormasyon ukol ho sa kinaroroonan ni Von Erica Raimundo, pwede ho kayong tumawag kay Perry at 0920. Ito ho yung tatay niya, 938-1942. Ayan. At para ho matulungan natin yung kanilang pamilya at sana ho'y makauwi ng ligtas itong si Erica. Ayan ho mga kababayan. At isa sa mga anunsyo, community billboard. Ito, bigyang daan din natin, community billboards sa darating ho January 25, araw ho naman ng Sabado yan.
sa Don Bosco, Mabalacat. Sa football field. Ayan, magkakaroon ho ng Grand Alumni Homecoming sa Don Bosco Academy, Mabalacat City. Ayan, at Silver Jubilarians. Ito pong batch 2000. 25 years na yon. And Golden Jubilarians. Ito pong batch 75. Ayan, at ang kanilang tema ay reconnect, reminisce, and cherish the joy of friendship at our reunion. Ayan, sa football field po ng Mabalacat, Don Bosco, Mabalacat. Ayan, kabilang ho sa mga magtatanghal ay ang Cindy, itong 6-part invention at si Jen Rosa. Ayan, see you all Bosconians. Alas 4 meron hong Thanksgiving Mass at alas 5 naman yung registration. Ito po inorganisa ng Jubilarians Batch 2000 at itong Golden Jubilarians Batch 75 at katuwang syempre yung Batch 80, 85, 90 at 95. Yan ho, mga kabalen, ang ilan pa sa mga event dito sa ating lugar. Ayan. Baliin muna natin Julian Gatchalian, good morning. Good morning po. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa CLTV 36. Ayan. Sige, bago ho tayo magpatalastas, silipin muna ho natin itong ilang mga scheduled January 15 to 16, mamayang gabi po, alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Diyan ho sa may Mabalacat pa din. Wala hong tubig, Wala hong supply ng tubig o mawawalan ng supply ng tubig diyan ho sa may De La Cruz Lim subdivision diyan sa Mabalacat City. Alas 9 ng gabi mamaya hanggang pong alas 5 ng madaling araw bukas. Ayan, dahil sa flushing activity ng Prime Water. Ganyan din ang schedule sa may Barangay San Francisco ng Mabalacat City. Para po bigyang daan itong flushing activity 9 p.m. to 5 a.m. Tapos 10 p.m. naman to 4 a.m. yung water supply interruption sa Barangay Tabon. Kabilang na ho yung Fiesta Community. Yan. Barangay Tabon ay Mabalacat. Tabon, Mabalacat po. Okay, mga kabalen. Magpapatalastas muna ho tayo. At sa ating pagbabalik, alamin pa rin natin yung ilang mga balita na kinakalap ho ng ating news team. Gaya na lamang ho nitong aksidente dyan sa may bahagi po ng Kalumpit, Bulacan, kung saan dalawa ho yung kumpirmadong nasawi. Matapos ho yung road crash, sangkot yung Egypt o minibus, biyaheng Kalumpit, San Fernando na nakatama pa dito ho sa tricycle. Ayan. Huwag ho kayong aalis. Marami pang balita. Magpapatalastas muna tayo sa telebisyon at tuloy-tuloy naman tayo dito sa Facebook at dito sa Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ayan, correction. No? Ito, Barangay Tabon, Angeles pala to. Oo, portion talaga ng Angeles. Nasakop, yung Fiesta Community. Ayan. Sige ho, mga kabalen. Ito, silipin naman natin yung ilang mga update, ilang mga balita dito ho sa nakinalap ng ating news team. Itong road crash. Naku, dumadami ito. Nakakatakot. Ito yung mga... Kung matatandaan ho ninyo, merong nasangkot din na ganito, no? Meron din hong Egypt, before Christmas 22, if I am not mistaken, December 22, merong isang Egypt, na biyaheng Apalit, yung ruta niya Apalit, Daum, Mabalacat naman, At nasangkot dito sa road crash dyan sa may North Luzon Expressway na ikinasawi ho ng isang ginang. Oo, na pasahero. Eto naman, dalawa na ho yung kumpirmadong nasawi. Diyan at 19 naman yung sugatan sa insidenteng kinasasangkutan ho ng isang minibus. Dito pong Martes, January 13. Ayon ho sa Kalumpit Municipal Disaster and Risk Reduction and Management Office, nahulog ho yung bus na biyaheng Malolos, San Fernando. Diyan ho sa may tulay, sa MacArthur Highway, bahagi po ng barangay Iba Oeste sa Kalumpit, Bulacan. Kasama ho sa mga nabangga naman itong nahulog na Egypt, itong isang tricycle na may sakay na pasahero. Dinala ho sa Kalumpit Municipal Police Station ang ilan sa mga biktima, kasama na rin yung driver at nasa ospital na. Ito yung latest update. Kani-kanina lamang nakausap po ng ating reporter na si Ashley Punzalan. Ito pong mga katauhan ng Kalumpit. Na-interview niya yung hepe ng Kalumpit PNP. Ayan, at dinala ho sa Bulacan Medical Center itong mga na-injure. 4 ho yung sakay ng tricycle na nadamay. Kung saan, 2 ho yung nasawi. Ayan, yung mga sakay, yung 2 nasawi ay sakay lamang ng tricycle. Ayan, isa ang critical, isa ang nagtamo ho ng minor injury. Ayon ho sa driver na according doon sa kanyang initial investigation, base na rin sa impormasyong nakuha po ni Ashley Punzalan sa hepe ng Kalumpit PNP o sa Kalumpit Municipal Police Office, ay nawalan daw ng brake. Ito hong bus, nawalan, ayon ho sa driver. Ayan. Nasa Kalumpit Municipal Police Station itong driver at na-interview. Ito ongoing. Nandun ho si Ashley Punzalan ngayon dyan sa may Kalumpit Municipal Police Station at humihingi tayo kasalukuyan ng detalye. Ito ho yung tricycle. Ito rin yung dahilan, mga kabalen, talagang napakahirap yung itong ganitong mga sitwasyon. Ito ba'y bahagi ng MacArthur Highway? Ito ho, di ba merong panuntunan yung DILG na bawal yung mga tricycle sa highway. Ito, meron akong napanood din na video sa social media recently lang, dahil nag-sudden break yung tricycle. Sa balita to, napanood ko sa balita sa Metro Manila or ibang lugar. Basta yung tricycle, mabilis, nag-sudden brake kasi may tumawid na aso. Pagka-sudden brake ng tricycle, bumaliktad siya, namatay yung pasahero. So, may mga reasons, Ito, ayan, nabangga ho ng isang malaki sasakyan, ang maliit na tricycle, 2 ho yung nasawi. At ito, pwede nating i-check kasi merong DILG order na bawal talaga yung mga tricycle sa highway. At ito aminado naman yung mga LGU na hindi nila ito maipatupad. And ako tingin ko isa to sa mga dahilan. 'Di ba? Kasi ang liit-liit ng tricycle pag nabangga ka talaga, yan, luping lata, 'di ba? So marami hong dapat intindihin, marami dapat tignan sa mga usapin sa kalsada, yung mga batas, sa mga pagpapatupad at mismong pagsunod na rin ng ating mga kababayan, at talaga hong isa 'yon sa mga problema ng ating bansa, itong road safety. Madalas tayo ho sa ating balita, sa ating trabaho, panay ang ating pagbabonitor, pagbibilang ho ng mga ganitong sitwasyon. Baka pwede natin kausapin
Ito, sikapin nating makausap sila Ashley, kahit phoner lamang. Kabayan Art. Ayan, sabi ni Kabayan Art, hanggang sa mga oras na ito ay nandun pa yung sasakyan doon sa lugar yung nahulog. Sige, ito sikapin nating ma-flash. Paano ko ba ito i-flash? Ayan, nanonood din pala sa atin si Brian Limbag ng Silang Cavite. Ito, hintayin lang natin yung ilang mga impormasyon pa mga kabalen na kinakalap po. Yung suspect, isang 53 years old na may 5 anak. At nasampahan na ho siya ng kaso. Siya po ay residente ng siyudad San Fernando. Ayan. Ito magandang tignan, sikapin nating makausap yung DILG, kaugnay nitong tricycle. Lalong-lalo na ngayong mag-e-eleksyon. Di ba? Hindi maipatupad ng LGU, political will ang usapan dahil malaking boto yung mga tricycle drivers at syempre yung kanilang pamilya, yung mga toda, di ba? So, yan. Real talk lang, di ba? Totoo naman, hindi walang political will. Tingnan natin ngayon kung paano nila i-address, di ba? Lalo na ho ngayong eleksyon. Syempre, kung hindi nila ito ho nakikiramay ho ang CLTV 36 dito sa pamilya ng mga nasawi. Itong 2 sakay ng tricycle. At nagsampa na ho ng kaso yung kanilang pamilya laban sa driver. Itong ating suspect, isang 53 anyos na merong 5 anak at yung kanyang pinakabatang anak ay 7 years old pa lamang. Wala hong may gusto dito sa nangyari dahil ayon ho sa initial na investigasyon, ayon ho sa driver ay nawalan ng preno itong hong kanyang minamanehong minibus. Ayan. Kabalen, patuloy po itong nangyayaring pagbabantay o yung tensyon dyan sa West Philippine Sea. Nagsalita na ho yung National Security Council ng Pilipinas at hinimok ang China na tanggalin ho yung kanilang monster ship na nandyan sa loob ng ating teritoryo. Narito po ang detalye ng balitang yan. Iginiit ni National Security Council o NSC Assistant Director General Jonathan Malaya na iligal ang presensya ng monster ship ng China Coast Guard o CCG sa Philippine Exclusive Economic Zone. Sa isang press briefing ngayong Martes, January 14, sinabi niyang nag-issue na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs o DFA ukol dito. Matatandang naunang namataan ng CCG Vessel 5901 o Monster Ship 54 nautical miles ng Zambales noong January 4. As of January 14, nasa 77 miles kanluran ng Capones Island ang monster ship ayon sa Philippine Coast Guard. Mayroon ding nakaposisyon na 2 Coast Guard vessels upang maitaboy ito palayo sa karagatan ng Zambales. Itong Philippine Coast Guard vessel Gabriela Silang 8301 at 9701 o BRP Teresa Magbanwa. First and foremost, we've already made that call for the PRC to withdraw the monster ship for reasons that, number one, as mentioned by Commodore Jake Tariela, we do not want to normalize this kind of behavior. It is an escalation and provocative, and the presence of the monster ship
77 nautical miles off Capones Island in Zambales is clearly not acceptable. Kasama si Liana Canilaw, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen. Ito din, nauuso ho yung sakit na dengue, lalo na pag ganitong panahon. Alam niyo ho ba na dumami yung dengue cases ng di hamak 81% kumpara noong 2024 kumpara noong 2023. At paano nga ba tayo makakaiwas sa sakit na dengue? Panoorin natin itong balita. Noong 2024 ng dapuan ng dengue fever ang kabalen nating si Toph Makaspak. Kwento ng 26 anyos na video editor, hindi biro ang kanyang naranasan bunsod ng nasabing sakit. Nakakatakot siya kasi hindi mo nakikita yung lamok eh. Talagang pag tatamaan ka talaga, tatamaan ka ng dengue. Nakakatakot lang na hindi mo nakikita. Nakakatakot kasi wala siyang gamot eh. Yun yung nakakatakot doon, wala siyang gamot. Paliwanag ni Edsel Magtoto, isang internal medicine and adult disease specialist, ang dengue ay isang klase ng vector-borne infection na dulot ng Aedes aegypti mosquito. So ang dengue po ay may tatlong phases. No? We have the febrile phase o yung panahon na nilalagnat siya. This is usually 4 to 10 days. Yung critical phase, dito yung phase kung saan nagkakaroon ng shock or hemorrhage, yung tinatawag na dengue shock, very critical yan. At yung last is yung recovery phase. Although wala pong cure, walang specific na gamot na binibigay sa dengue, we only do supportive management and hydration. Noong 2024, nakapagtala ang Department of Health o DOH na mahigit 340,000 dengue cases kung saan 881 dito ang nagresulta sa pagkasawi. Mas mataas ng 81% ang bilang na ito kumpara sa higit 188,000 cases noong 2023 sa parehong panahon ayon sa DOH report. Dito naman sa Pampanga, pumalo ng 392 dengue cases ang naitala mula November hanggang December 2024. 133 sa mga kasong ito ay galing sa siyudad San Fernando. Ayon sa mga eksperto, madalas mamugad ang mga lamok sa maruruming kapaligiran. Kaya naman ang ilan sa ating mga kababayan, kanya-kanyang diskarte mapanatili lamang umano ang kalinisan. Para po maiwasan po ang dengue, kailangan po lagi malinis ang kapaligiran, wag po mag-iimbak ng tubig sa bahay. Malamok po pagkahapon na, yung 5 PM po, sobrang lamok. Yung fogging, kung pwede po. Kasama sa mga hakbang na iminumungkahi ng DOH kontra dengue ay ang 5S strategy. Ito ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, support fogging at sustain hydration. Ilan sa mga sintomas ng dengue ay ang mataas na lagnat, severe headache, muscle at joint pain, pagkahilo, pagsusuka, pamamaga ng lalamunan at rashes. Ito very simple flu-like illness pero dengue na pala. You have to seek consult to your nearest doctor para matignan kasi may mga specific test po ang dengue. No? Bagamat walang specific na gamot para sa dengue, very manageable at treatable naman ang sakit ani Magtoto. Katunayan, hindi naman umano lahat ng dengue patient ay ina-admit sa ospital. Pwera na lang kung may comorbidity diseases at may malalang pagbaba sa platelet count. Nakakatulong rin anya ang magandang immune system at fighting cells ng pasyente para sa mas mabilis na recovery sa dengue. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen, ang paalala ng DOH sa ating mga kababayan para ho makaiwas sa dengue. Ngayong dengue season, talaga pag ganyang mauulan ho mga kabalen, hindi natin maiwasan. Kaya naman magandang panatiliin po yung kalinisan ng ating kapaligiran upang sa gayon ay ang sakit ay hindi po dumapo sa ating pangangatawan. 'Di ba? Tama, di ba? Ganyan talaga. Kailangan hong maglinis. Kailangan na itong mga iniimbakan ng tubig ay matiyak natin na hindi po nagpopondo yan dahil tinitirahan ng mga lamok.
At ito naman, sa ibang balita, target daw ng DPWH at syempre napamahalaan na isaayos itong Diosdado Macapagal Regional Government Center na matatagpuan po dyan sa maingpis syudad ng San Fernando. Ay hindi po yung ausad ng sakop. Kabilang daw sa mga nais gawin ay yung pagsisemento sa mga sirang kalsada o yung mga bago-bagong kalsada, gayon na rin yung pagtatayo ng mga elevated parking structures. Narito po ang report. Sa ayos ng mga hindi sementadong kalsada at drainage system. Ilan lamang ito sa mga proposed project ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 para sa Diosdado Macapagal Government Center o DMGC. Ang nasabing pasilidad na madalas din tawaging sakop ng mga lokal ay matatagpuan sa Barangay Mainpis, City of San Fernando, Pampanga. Nitong Huwebes, January 9, nagpulong ang mga opisyal ng DMGC at DPWH Regional Office 3 kasama ang Pampanga 1st District Engineering Office o DEO para talakayin ang mga proposed project sa 18 ektaryang complex. Pinangunahan ni DMGC Chairperson William Beltran ng meeting kasama ang ilang opisyal mula NEDA at DPWH. Ayon sa DPWH, bukod sa pagsisemento sa mga baku-bakong daan at paggawa ng mga kanal, kasama rin sa mga plano ang pagtayo ng mga comfort rooms, multi-level parking structures at iba pang pasilidad. Ito'y para mapabuti umano ang serbisyo sa loob ng complex kung saan nakatayo ang higit 50 government offices. Binigyan diin din ng DPWH ang pagsumite ng mga dokumento para sa pondo habang nangako ang mga opisyal ng Pampanga 1st DEO ng suporta sa survey at paghahanda ng proposal documents. Kasama rin sa kanilang plano ang pag-convert ng mga kalsada sa complex bilang national roads para matiyak ang tamang maintenance. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Plan 10:58, 10:59 na pala ng umaga at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa CLTV 36 News Stream at tuloy-tuloy lamang po ang pag-follow dito sa ating page dahil marami ho tayong update para sa inyo at maya-maya ay magla-live. Abangan yung live report ni Ashley Punsalan dyan ho sa may Kalumpit, Bulacan. Kaugnay ho nitong minibus kung saan dalawa yung kumpirmadong nasawi at kumustahin natin yung lagay naman ng mga pasahero ng bus 19 ho, yung minor injuries, pero yung tricycle dalawa ho, yung critical yung dalawa ay nasawi tapos yung dalawa ay critical. Ayan, sana ho ma-survive nila. Kabalan, marami pang balita. Tutok lamang sa CLTV 36. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa inyong homegrown regional TV CLTV 36. Mag-ingat ho tayo.